to sa mundo, mga segundo'y uubusin. Sa tabi mo, kulang ang habang buhay sa atin. Bitin ang habang buhay sa akin. At kung ipipinta ko ang pag-ibig sa'yo, ito ay kulay na hindi pa nakita ng mata ko, tila magbibilang ng hangin. Balor may di kayang sukat, ikaw mo kahit lahat ay mawala na. Handa akong masaktan kung kapalit ang may malaya. Kang mahahakan, tunay na pagkasiya ka, ang dakilang rason, ba't ka ginawa aking oksihina? Pag hindi na magkahinga, kung ipahiram ko ng isang araw ang mata ko, malalaman mong sa biro ang tingin ko sa'yo ika'y hiyas para sa akin. Depekto'y di kayang hanapin. Di kailangan ng dahilan para ika'y mahalin hanggang sa mawalan ng pandama ating balat na magkakilala. Di ko alintana kahit lahat ay mawala na. Handa akong masaktan kung kapalit ang may malaya. Kangamahan, ang tunay na propesya, ikaw dakilang rason at ka ginawa aking oksihina. Pag hindi na magkahinga, akasong ikaawagi, akasong ikaawagi, akasong ikaawagi. Alat ko maagawi, alawawamid, nijaginid at sa buko. At nagkandim, itaratik ng bunot, alot na damay, lahang galway. If you know the song, please sing with me. 1, 2. Kahit lahat ay mawala, handa akong masaktan kung kapalit na may malaya. Kang mahahagan, tunay na propesya, ikaw ang dakilang rason ba't ako ginawa. Aking oksihina. Pag ano? Come on, sing with me. Pag hindi na makahinga. Yo, Kokma, make some noise! Woo! Good evening, everyone. Everyone doing good? Mag-ingay naman para sa OPM. Come on, come on. Ay, okay, from this moment, I just wanna cut yung relationship ng performer at ng audience. Walang performer, walang audience ngayong gabi. Ngayong gabi, magkakaibigan lang tayo dito at nagja-jamming tayo. Okay ba yun, everyone? Game? Game? May nakapagsabi sa akin na lahat daw ng taga dito ay singers. Totoo ba yun? So, pag kumanta ko ng isang song na alam niyong lahat, kakanta kayong lahat, everyone. And let's do it!
let's go. Come on. 1, 2, 3. What? Saan darating ang mga salita? Beautiful. Manggagaling sa aming dalawa. Ay, and what? Kung lumisan ka, wag naman sana. Ay, beautiful. And what? Ika'y lumapit na nang hindi makawala. Come on, you know what to do. 1, 2. Aking sinta, ikaw na ang tahanan at mundo sa mananatili na sa piling mo. Mundo'y magiging ikaw. Mag-ingay yung mga ginagawang mundo, yan dapat taulan. Huwag mag-alala kung nahihirapan ka. At ano yun? Halika na, sumama ka, pagmasdan ng mga tala. Aking sinta, ikaw na ang tahanan at mundo sa mananatili na sa piling mo. Mundo'y magiging your turn.
magkasama tayo. Sunod sa bawat galaw, hindi na maliligaw. Come on. Mundo'y magiging ikaw. Thank you so much, everyone. Come on, make some noise. Ay, okay, para po sa mga hindi nakakala, my name is Dionella. Para po sa mga hindi nakakilala sa akin, isa po akong singer-songwriter. At para naman po dun sa mga nakakilala sa akin, pwede bang mag-ingay kayo para makita ko kung sino kayo, everyone? Ay, so, mga kaibigan, alam niyo, isang tanong, bago ko ituloy itong song na to, hindi pa ba maasim yung katabi nyo ngayon, everyone? Sino nandito na kanina pang 6 p.m., meron ba? Ay, alam niyo, pag mahal mo ang isang tao, sabi ng nanay ko, pag mahal mo ang isang tao, hindi maasim ang tawag dyan. Ang tawag dyan, citrusy. Hey! Okay. Alam niyo, agree with me or not? Pag mahal mo ang isang tao, it doesn't matter kung nag-ayos yan o pawis na pawis. Pag mahal mo ang isang tao, hindi niya kailangan mag-ayos. Ang ganda-ganda niyan kahit pawis. Tama? Agree? Sino may kasamang boyfriend, girlfriend ngayong gabi? Woo! Sino mga naghahanap ng boyfriend, girlfriend ngayong gabi? Uy! Uy! Anyway, this next song is for y'all. And if you know this song, own it. Baby, my serenity, my favorite melody, the remedy I need. Girl, I wanna be your one and only. Ang labo-labo-labo-labo-labong mapundi. Luwalhati mong bit-bit na sa iyong mata'y lingid. Kayo ang kahulugan ng simple. Come on, boys. You're the thunder on my rainy days. You lit the skies, left me all amazed. How to travel from heaven, 'cause you came in without falling. Boys, what? Yeah. So make me feel like Willis calling. You're the medicine to calm my ways. Come on, baby, you're my serenity, my favorite melody, the remedy I need. Girl, I wanna be your one and alabong mapundi. Luwalhati mong bit-bit sa iyong mata'y lingid. Ikaw ang going up with just your hoodies. You look so fine, babe. Ganda mo'y tila dapat hapong dagat ang katabi. The way you simply tie your hair up takes my breath away. Ang sarap mong isama sa tapat na, yeah, listen, woo! Sa harap ng aplaya, agos natin nakita kung kamatayan ng malunod sa iyong kagandahan. Huwag mo kong iahon pagkat langit ang punta. What? Pakiturusan ng araw, lulubog kasi nasilaw. Para kang puon, ako'y napaluhod at nakasulat ng tulang hinog. Sing tamis na ng pulot, ikaw na may akda sa teksto natin na walang tuldok. Yeah, boys, help me out here, baby boy. Sa gabi gawin mong kumot para di malamigan sa bulsa ng aking tiyaketa. Iyong matutuklasan o iyong tingnan. Ikaw
Going up with just your hoodie, you look so fine, babe. Ganda mo'y tila dampit, hapong dagat ang katabi. The way you simply tie your hair up takes my breath away. Ang sarap mong isama sa tapat na, come on, sing with me. Baby, you're my serenity, the remedy I need. You'll wanna be one and only. Ang lampong mapundi, walhati yung bitbit na sa iyong matay lingid. Yung kaugma, pwede niyo bang ipalakpak yung mga kamay niyo like this? Sa tapat na, come on boss, let's do it. Going up with just your hoodie, you look so fine, babe. Ganda mo'y tila tapit, hapong dagat ang katabi. The way you simply tie your hair up takes my breath away. Ang sarap mong isama sa tapat ng dambana. Whoa, oh, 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 oh. Come on, Gokma, make some noise! Alam niyo po, going here from another show, we traveled 17 hours going here. At nung nakita namin kayo na wala lahat ng pagod, so dahil doon, may pasalubong kami, at eto yun. Thank you. Yo, kaya nyo pa ba po? Kaya nyo pa po ba, everyone? Yeah. Okay. Vibe check. Sino mga malulupit na singers dito mag-ingat? Hi. Game. G. Hi. Sino nakita ng bandana na to sa music video ng Sining, everyone? Okay, yung storya ng bandana na to na lagi nyo nakikita sa gitara ko, ito yung bandana ng girlfriend ko nung una kami nagkita. At bumili ako ng gitara, nilagay ko siya sa gitara ko, at di ko na siya inalis ever. Hindi dahil dugyot ako, hindi ko siya nilalaban. Pag nilapitan niyo siya dito, sobrang dumi niya na, ang worn out niya na. The reason why, ang asim niyan, sabi nun. Check mo. The reason why hindi ko siya nilalaban is, dahil lahat ng alikabok na nandito sa bandana na to, ito yung alikabok ng lahat ng lugar na napuntahan ko as Dionella. So ngayon, may alikabok na ng kaugma dito, so lahat mag-ingay, everyone! So, jamming tayo. Gusto ko lang paalala na hindi ako performer at di kayo audience dito. Isipin nyo lang, tropa nyo ako na galing sa malayong lugar at ngayong gabi, nagpunta ako sa lugar na to para mag-jamming tayo. So, game jamming, everyone! Game, G. Everybody say, gay. Okay. You know this song.
Ready? Let's go. When I was younger, I saw my daddy cry and cast out the wind. He broke his own heart as I watched as he tried to reassemble it. Mama was worried that she would never let herself forget. And what? And that was the day that I promised I never sing of love as if love don't exist. But darling, you are the only exception. You are the only exception. Para sa lahat ng nagmamahal, ikaw lang ang mahal. Laman ng tula, tunog ng gitara, imig ng kanta. Kumupas man ang tinig ay hindi mawawala. Iwaga mong dala. Ikaw ang ano? Ikaw. Once again, lahat ng nagmamahal mag-ingay! If you know the song, sing with me. If you don't, just feel the music. Kung dumating ang araw na di na maalala ng iyong mata ang aking mukha, mahal, wag kang mag-alala. Tanda naman ng puso ang itsura ng naging pagsinta. Kung oras ay ano? Kung oras ay nababalik lang sana, ay babalik nung una kang nakita. Muli kang liligawan ng muli kong maranasan ang umibig sa anghel sa lupa. At ang lahat ay magsasabing, ikaw lang ang mahal. Ang ano? Laman ng tula, tunog ng gitara, imig ng kanta. Kumupas man ang tinig ay di mawawala. Iwaga mong dala. Ikaw ang ano? Sabay-sabay. Ikaw. Nice one. Second verse, listen. Kung utak ay hindi na kayang gumawa ng melodiya para pisngi mo'y pumula, memorya ko man ay wala na, katatak na sa tadhanang minsan sa'yo'y namanghal. Kung oras ay ano? Kung oras ay nababalik lang sana, ay babalik nung una kang nakita. At aking iuulat sa iyong umabot ng walang hanggan ang storya nating dalawa.
ikaw lang ang mahal. Ang ano? Laman ng tula, tunog ng gitara, imig ng kanta. Kumupas man ang tinig ay di mawawala. Iwaga mong dala. Sabay-sabay, come on, sing mo, mate. Ikaw. Maraming salamat po. Palakpakan niyo naman po lahat na pupunta dito, everyone. Thank you so much. Alam niyo po, gusto ko lang kunin tong opportunity nito to say thank you sa lahat. Way back, ilang years, way back, sanay po ako na pumupunta sa show ko. 4 na tao lang. Yung 2 doon, nanay at tatay ko. Yung isa doon, si Maisie, na nandito pa rin ngayon. At yung natirang isa doon, wala pang pakialam sa akin yun. Ngayon, ang dami-dami po natin at kinakanta niyo yung song. Maraming salamat. Sobrang sarap po sa puso, everyone. Thank you so much. And now, the reason why we dimmed the lights ay naniniwala akong lahat ng tao, lahat ng tropa ko dito sa Kaugma ay magbubukas ng flashlights. Come on, everyone. Let's go. Okay. Lahat na magbukas ng flashlights, yayaman ngayong taon! Aye. Come on, everyone. Come on, turn that on. Come on. Ngayon, taas nyo naman yung flashlights nyo. Yung pinakamataas na kaya nyong itaas, everyone. Woo! Now, sabay-sabay naman ibaba yun to a point na hindi ko siya makikita, pero huwag nyo papatayin. Baba nyo lang siya sa baba. Okay, ito yung gagawin natin. Papakantahin ko kayo ng note. Pag tinawag ko kayo, sabay-sabay nyo itataas yung flashlights. Tapos habang kumakanta kayo, isusulat nyo sa ere yung first letter ng taong mahal nyo. Yeah. pero, kung wala pa, circle muna, 0. Yan. Okay, practice. Nakababa? Tapos tatawagin ko kayo, sabay-sabay tataas. Habang kumakanta kayo, sabay-sabay nyo iikot. Okay. Ito yung twist. Hahatiin ko kayo sa 3 grupo, okay? Lahat ng nasa kanan ko, mula dito hanggang dun sa pinakadulo, kayo yung group 1 sa kanan, okay? So lahat ng group 1 mag-ingay! Woohoo! Now, lahat naman ng nasa kaliwa, mula dito hanggang dun sa pinakadulo, lahat ng nasa kaliwa, kayo yung group 2, okay? So group 2 mag-ingay! Now, lahat ng nasa gitna na hindi ko pa natatawag, lahat kayo dyan, kayo yung group 3, okay? So group 3, let me hear you scream! Woohoo! Ito yung twist. Yung pinakamalakas kumanta at pinakamagaling mag-ikot ng flashlights, yun yung unang grupong yayaman ngayong taon. Game! So group 1, 2, and 3, mag-ingay! Okay, group 1. Tandaan niyo yung choreo. Papakantayin ko kayo, tataas, sa ikot. Tandaan niyo, everyone. Game. Una, group 1, group 2, tapos group 3. Group 1, ready? Let's go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. La, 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 la. Group 1, let me hear you sing. Woohoo! Beautiful. How about you, group 2? La, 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 la. Group 2A. Group 3, how about you guys? La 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 la. Group 3. Now group 1, 2, and 3 like this. La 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 la. Come on. Keep it going.
ikaw lang ang mahal. Laman ng tula, tunog ng gitara, imig ng kanta. Kumupas man ang tinig ay di mawawala. Iwagan mong dala, ikaw lang ang mahal. Ang ano? Laman ng tula, tunog ng gitara, imig ng kanta. Kumupas man ang tinig ay hindi mawawala. Iwaga mong dala. Ikaw ang ano, yung malakas. Ikaw aking musika. This time yung mas malakas, come on. Ikaw aking musika. One last time yung pinakamalakas. Ikaw aking musika. Come on, make some noise. Ay, Kogma, let's do this. Aye, oh, you'll know this song, everyone. Aye, this song is called Marilaga. Hot shot, running in my non-stop vertigo. Curb blood, whiskey in the teapot. Ethanol, burning like a 9B bright. Heavenly body, only music can define you when it sounds like. Let's go. Okay, Kogma, let's do this. Let's go. The muffin in the bar, in the goods. A photo mo minakshot, point blank smooth. Kung minsan sa mga palagi, ang mitolohiya sa'yo'y maaari. Yes, sir. A pretty, pretty lady, big bang doesn't make sense. I see God. Come on, Marilaga. Ang himalay sa'yo'y bibinta. I haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future, baby. Come on, listen. I wonder what genre was in heaven when I caught a glimpse of it coming from your lips, babe. Music's on my head's making this whole place. Okay, girl, you on my Friday. Listen to be my taste. I love every part of you. Can we slow down? Girl, I don't wanna miss a thing. Ibigin kay drama sa teatrong buhay limitado. Bawat kisap ng mata kawalan, oh, oh. A pretty, pretty lady, big bang. Ah, yeah, come on. Woo! Marilaga. Ang himalay sa'yo'y bibinta. I haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you. Okay, lahat ng deserve mahalin, mag-ingat. Go, Makwai, let's do this. Marilaga. Ang himalay sa'yo'y bibinta. Haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you, saving me. Woo! Baby, loving you, save me. Baby, loving you.
Everyone having fun? Everyone having fun? Come on, mag-ingay naman. Oh, let's go! Okay, I have a good news for you. I have a good news for you. I have two good news for you. Go. Listen, number one, good news number one. Get ready for Neo and Dianella this year. That's one. Number two, for some reasons, ang dami nagtatanong sa akin about sa lyricism ko, and it's good, it's fine. Pero may isa akong paboritong lyrics dito sa song na to. Ang sabi sa lyrics na yun ay, I see God in your face. At gusto ko nga ikwento yung meaning dun sa lyrics na yun. Ang ibig sabihin ng lyrics na yun is, listen, whenever you feel at home, whenever you feel safe, whenever you feel loved, and whenever you feel appreciated, that's God's presence right there. Now, isang tanong, isang sagot. Sino mga marunong magmahal dito? That's right. That's the energy. You know what? No one is beyond love. Kahit gano'n katigas, kahit gangster ka, marunong ka rin magmahal. Agree? Agree? Now listen. Lahat ng pinuntahan naming lugar, kinanta yung chorus nito ng sobrang lakas. At naniniwala akong hindi magpapatalo ang kaugma ngayong gabi. Agree? Okay, I'm counting on you guys. If you ever loved someone, if you ever loved somebody, at nagmahal ka na ng isang tao, at minahal ka na ng isang tao ever sa buhay mo, you're gonna sing this song as loud as you can. Game? Game? Come on, game! Okay. Listen. 1, 2. 1, 2, 3. Marila. Come on, Gogma. That's right. I've been felt so divine. Baby, loving is you. Love and you saved me. Thank you so much, everyone. Yo, make some noise! Come on! Aye! Come on, boys, turn this up. Everybody say, ah! 1, 2, 3, let's do it! Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yo. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yo. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yo, oh, y'all know the song. There's something about the way she moves. I can't figure it out. There's something about her. There's something about got a woman, but won't you, but don't need you. I can't figure it out. There's something about her. She move like a bus, soft like a ball. Money chin so shake it, drop it, you know. She's flying foolishly. Cause she move like a bus, surely a boss. Damn, she got no thinking about getting involved. That's the kind of girl I need. You know what to do. She got it. Miss Independent, won't you come and spend a little time? She got it. Woo! That's why I love her. Miss Independent, ooh, the way her shine. Okay, sino ulit nagpunta dito para mag-party? Taas nga, 2 kamay, everyone. Ah, yeah, I can see you. I can see you. You know what? Before anything else, I want to say thank you kay Governor Luigi. Palakpan niyo naman si Governor Luigi, everyone. Yeah. Si Congressman Miggs, everyone, come on. At si Congressman Governor El Rey. Thank you, everyone. Come on, mag-ingay naman para sa kanilang lahat. Let's go. Let's go. Ay, okay, balik tayo. Kanina tinanong ko kayo, sino yung mga singers dito? Sabi nyo kayo, at napatunayan nyo yun. Now this time, tatanungin ko sino man mga dancers dito, everyone! Ito yung twist.
may mga camera kami sa paligid, at mamimili kami ng pinakamalupit sumayaw, at ipa-flash namin sa screen. Game, everyone? Game! May tumatalon doon. Okay. So, pagbilang ko ng 3, kakantahin niyo yung chorus nito habang sumasayaw ang lahat, everyone. Kaya niyo bang gawin yun? Okay. 1, 2, 1, 2, come on. She got it. Won't you come in? Na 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 na, don't she got it? Woo! That's why I love her, Miss Independent. Ooh, no, come on one more time. On this side, come on. She got it. Ooh, that's why. On this side, Miss Cindy. Won't you come and spend the little time? She got it. That's why I love her, Miss Independent. Ooh, the way her shine, Miss Miss Independent. Thank you so much, everyone. Again, my name is Dionella. Sana nag-enjoy kayong ngayong gabi. Okay, dahil nabulol ako, may gift ako sa inyo. And this next song is called Singing, and hope you like this one. Let's go. Let's go. Ooh, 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 ooh. Y'all sing with me. Flowers, not a flower until they bloom. Like my flesh, I'm living life the day I met you. Hate to think that humans have to die someday. 1,000 years won't do. No wonder we fell in love, even though I'm scared to love. Baby, no, the pain is unbearable. Pinsan ay ikinamata, pinipiling may salamang ka. It's a malambig sanjo. Ikaw ay tila sining sa museo, di naluluma. Pinig kong ginto hanggang kaluluwa. Gonna keep you like that, like a shit. Oh my life. At kung sa tingin mo na ang oras mo'y lumipas na, patuloy na mararahuyo sa ganda. At sa kiss you have a single day. Oh my life. Listen, if I can paint a perfect picture of the girl of my dreams with a curvy figure, voice of an angel like a symphony. No doubt she's a masterpiece. No matter the color, you're beautiful. You're one of a kind, like a miracle. Oh, hindi ka papanaw hanggang huling araw. Maging kabilang buhay, ikaw ay ikaw. Your turn. No wonder we fell in love, even though baby, I know this pain is unbearable. There's no way. Pinsan ay ikinamata, pinipiling may salamanda. It's a malambig sin, so you know what to do. Go away, tila Beanie. Woo! Gonna keep you like that, like a shit. Oh my life. At kung sa tingin mo na ang oras mo'y lumipas na, patuloy na mararahuyo sa ganda. At sa kiss you have a single day. Oh my life. Okay, before I leave the stage, kung nandito kayo para mag-enjoy at kung mahal nyo ang OPM, pagbilang ko ng 3, sisigaw kayo ng sobrang lakas na aabot sa langit. Kaya nyo bang gawin yun? Kaya nyo ba yun? Okay, on my count. 1, 2, 3.
Sigaw! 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 Again, my name is Dianella. Thank you so much, everyone! At sa pagdating ng huling araw, wag mag-alala. Naramdamay habang buhay, nakamansya. That the world will never take away after life. Kaugma, one last time. You sing 1, 2, 3. Ikaw ay tila. Connor, hit that note. Oh my. At kung sa tingin mo na ang oras mo'y lumipas na, patuloy na mararahuyo sa ganda. At sa kiss you every single day. Oh my love. Come on, Kogma, make some freaking noise! Eyes on the drums. Thank you so much, everyone.